Hi Cancer! Tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong 3 week of April 2023. Keep in mind po na ito ay general reading lamang so hindi po lahat ay makaka so be open-minded sa mga hindi pa po nakasubscribe subscribe sa ating channel. Please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais nice naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita niyo po yung link sa description box below. Tarot intentions by Aliana Reyes. Tignan na po natin kung ano po ang energy. Spirit guide na ano po ang main energy natin for this week. Pagdating po kay Ken Cancer, Sun, Moon, and Rising. Tignan po natin Spirit Guide. Tignan natin Cancer, Sun, Moon, and Rising. We have Prosperity Lies Ahead. Ayan po. So kung ano man itong mga pinaplano ninyo, magbibigay po ito sa inyo ng kasaganaan. Pwedeng pagdating sa negosyo, Pagdating po sa inyong um, Trabaho and yung iba po sa inyo Hindi ninyo na iniisip na magiging negosyon ninyo Itong something na ito Okay, pwedeng uumpisahan nyo pa lang to Ngayong week So, parang trial and error pa lang po yung Iba sa inyo dito, cancer So, ayan, tingnan nyo, meron tayo dito Mga, ano nga eh, mga black ants Yung mga black ants kasi Sabi nga dito sa amin ha Sa amin lang to <laughs> Sa lugar namin na yung mga black ants, money daw yan. Yan. Yung mga red ants, yun naman, pag, ewan ko, tag-ulan yata. At saka sila lumalabas. So, ayan po. Prosperity lies ahead. Cancer. Tignan po po natin kung ano ba yung mga pwedeng maganap sa week mo. Sa third week mo, Cancer. Tignan po po natin. Spirit guide, ano po po yung pwedeng maganap sa third week ni Cancer. Tignan natin. actually nagbabaha-baha na naman dito sa amin. Pumabaha na naman. Kaya, yan. Angel of Love. Kaya madami ding mga kwitib. Kwitib yung red. Tapos yan. Yung mga ants na itim. Rest and Rejuvenation. We have Envy. We have third chakra, we have seven, uh, sixth chakra, and the thinking man. Okay, so tignan natin kung ano ito mga pwedeng mangyari para sa'yo. So we have angel of love. So lahat talaga ng mga gagawin mo ngayong week na ito ay na sa frequency of love. Kaya din madaming blessings ka na receive dito, Cancer. And we have rest and rejuvenation. Mas payapa din yung week mo ngayon. Though, madami kayong gagawin dito. Pero talaga naman po na, ayan. So, parang alam mo yung may may kapayapaan. Yung tipong, yes, madami kayong gagawin, alam nyo yun, pero relax pa rin kayo. Kasi alam nyo yung rhythm, alam nyo yung, sabi natin, manage na manage niyo yung time niyo cancer. Ngayong week na ito, so pwedeng hindi po talaga kayo mahihirapan kahit napaka loaded ng schedule niyo We have third chakra. So, ayan po yung iba naman sa inyo. Pwedeng madami kayong pupuntahan dito ng mga uh, salo-salo cancer. So, pwede po na, yun, ingat lang kayo sa mga kinakain niyo Pwedeng may mablo Loaded dito. And yung iba naman po sa inyo, ayan po, tataas din talaga yung inyong self-confidence. So, kung ano man to mga, ayun, yung iba sa inyo, pwedeng may catering business kayo. Kaya parang, ayun nga, prosperity lies ahead. And some of you, pwede ngayon nyo pa lang ito sisimula, sisimulan. So, we have, ayan, meron, tinatakpan ko yung mga cards kasi, you know, <laughs> baka ma na naman tayo. We have Six chakra. Okay, so this is your third eye chakra. So, very intuitive ka din po ngayong week na ito and also pepede po na ito ma-vision mo cancer yung mga pwedeng mangyari sa or hindi lang ay yung pwedeng mangyari sa'yo iyo eh pepededing yung mga pwedeng mangyari sa paligid mo pwedeng mangyari sa uh, kaibigan mo ganyan so napapaisip kayo dito Ayan po, may mga kaisipan din kayo dito. Though, sabi ko nga, mas relax kayo ngayon. So, pwedeng yung mga iniisip ninyo ay para talaga sa mga solusyon po sa inyong mga pinoproblema. So, nobody's perfect naman. Um, lahat tayo, may kanya-kanyang pinagdaraanan. Nasa sa na lang talaga kung paano natin yung dadaanan. Paano ba tayo magre-react dun sa certain things na sa certain situation na ating kinakaharap. So, tignan pa po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Tignan po natin, spirit guide, ano po yung mga pinakamalakas na, pinakamalakas talaga na emosyon ngayong week na ito para sa'yo. Spirit guide, ano po yung mga energies pagdating po sa trabaho, spirit guide, pagdating sa trabaho ni Cancer. Tignan po natin, spirit guide, pagdating po sa trabaho ni Cancer, kamusta po ngayong week na ito? Kamusta po ang trabaho ni Cancer, spirit guide? We have eight of cups. So, ayan. Madami kayo ditong yung iba sa inyo pwedeng tinatapos talaga na trabaho. Meron din naman po dito, pwede na magre-resign ngayong week na ito at meron kayong sisimulan talaga. So, kung saan nyo kasi nakikita na nag-grow kayo, pwedeng ipoperson nyo na talaga yan, cancer. So, parang wala na kayong katakot-takot dito. Actually, for some of you, makakatulong po sa inyo si Taurus. Ayan, baka may kakalala kayong Taurus, o kaya naman meron kayong Taurus sa inyong um, big tree, sa inyong moon, and sa inyong rising. Okay, so ayan na no, may sisimulan talaga kayo dito Nakikita ko sa inyo talaga wala kayong katakot-takot ngayong week cancer Pwede rin na meron ng magta-travel dito uh, Pwedeng pupunta na po kayo ng ibang bansa So, or ibang lugar, saan ba kayo madedestino Ayan po So, bagong ano na naman to, bagong pakikibaka, bagong pakikisama at the same time. Pero, nandun yung positivity ninyo, nandun yung very hopeful kayo ngayong week na ito, Cancer. Tignan po natin pagdating naman sa inyong negosyo. Kamusta po ang negosyo? We have nine of cups. Pagdating sa negosyo, sobrang, alam niyo yung sobrang proud kayo sa sarili ninyo. Sobrang proud kayo sa mga ma-achieve ninyo ngayong week na ito. Kasi po, kotang talaga kay dito, Cancer. So, parang lahat ng mga pagod talaga ninyo, lahat ng mga puyat ninyo talagang sulit na sulit po yan ngayong week na ito so alagaan nyo lang din po yung inyong katawan yung iba sa inyo more on sa paa yan. siguro kasi dito sa negosyo ninyo lagi kayong nakatayo so ayan po uh, paa yung ingatan niyo dito so baka sobrang mananakit yan dahil nga sobrang dami nyo din pong production ngayong week na ito tignan po natin pagdating naman sa money we have three of swords ito naman naguguluhan naman kayo dito pagdating sa inyong kaperahan Be pwede po kasi na madaming umaasa sa inyo cancer so nahihirapan kayo dito to More on, nahihirapan kayo. Nahihirapan kayong hatiin kung saan nyo ba dadalhin yung pera ninyo. Though alam niyo yung mga responsibilities niyo Kaya lang kasi meron kayo dito. Uh, some part of you ay pepwede po na parang medyo nanghihinayang kayo. Kasi pepwedeng nakikita niyo na yung tinutulungan niyo uh, na tao, pwedeng hindi, niya, hindi mo nakikita sa kanya na pinapahalagahan niya cancer yung mga binibigay mo. Samantalang ikaw dito todo tipid ka, tapos siya gastos lang ng gastos, parang wala siyang pakialam kahit maubos lang sa wala yung yung tinulong mo sa kanya So parang nakikita mo kasi dito, hindi siya worth it tulungan So meron kayong mga nanonotice na ganyan Parang nasa inyo na lang talaga kung magkakaroon kayo ng lakas ng loob Cancer na tanggalin or ano ba, bawasan Yung uh, responsibility o yung mga binibigay mo dito sa tao na ito So, parang nasa sa'yo din talaga yung decision dito. So, yung iba po sa inyo, yes, na heartbroken kayo dito, nasasaktan kayo, pero may choice naman daw kayo, sabi ni Universe, para dito sa inyong money. So, tignan natin, pagdating sa family mo, we have two of cups, pwede po na may ikakasal dito, pwede kayo yan, pwede po na may, meron dito, ano yung tawag doon, mamamanhikan, ganyan, cancer. So, ngayong week na ito, ayan po, so full of love, ngayong week na ito, pagdating sa family niyo kaya pala meron tayo ditong angel of love So pwede po na may magpapakasal um, Ano pa, pwede may magdiriwang ng anniversary Ngayong week na ito And ramdam nyo din po yung balance pagdating dito sa family ninyo. Pwedeng kung nitong mga nakakaraan, hindi kayo napapakinggan or feeling mo walang nakikinig sa'yo. But this week, mararamdaman mo po yan na, ay, oh, parang nakikinig na sila sa akin. Okay, meron ng, ano ba, meron ng saysay -say yung mga sinasabi ko sa kanila. Kasi nakikinig na sila sa akin. Nakikinig and iniintindi ka din nila at the same time. And ganun ka rin naman lalo sa family mo. Tignan natin pagdating po sa love life mo para po sa mga single. We have the magician. So tignan nyo, very popular kayo Ngayong week na ito Cancer So pwede po na yan uh, Meron kayong mga makakausap dito Yung tignan yung Yung parang makikipag-mingle kayo sa mga tao Makikipag-socialize kayo Para naman po sa mga magkarelasyon So may nag-iingat dito So kung ano man pong part ito ng relationship ninyo na nag-iingat ang person mo. So, nag-iingat siya kasi pwedeng ayaw niyang maipit sa isang sitwasyon. Pwede rin na may tinatago sa'yo yung taong to, nararamdaman mo to, cancer, pero pwedeng hindi mo binibigyan ng pansin para po sa mga mag-asawa, napakadami ninyong dreams dito. Um, nakikita ko din naman na Oo, meron lang kasi dito pwedeng yes, pangako ng pangako, sabi ng sabi ng mga plano Pero hindi umaaksyon, yun naman yung kulang dito sa mga mag-asawa So pwedeng ganyan yung asawa mo, ganyan yung nafe-feel mo sa kanya Lagi na lang siya nagsasabi ng mga ganito pero hindi mo nakikita yung aksyon na ginagawa niya So pwedeng nakukulangan po kayo pagdating dito sa asawa ninyo, cancer So tignan po natin ano yung angel message para sa'yo Spirit Guide, ano po ang angel message natin for cancer ngayong week na ito? Spirit Guide, ano po ang angel message natin So ito pala yung mga lucky numbers nyo We have 49, 19, 20, 37, 40, and 46 We have gentleness Sabi nga sa inyo dito ni Archangel uh, Sandalpon uh, Maging gentle kayo ngayon sa inyong sarili Lalo na kung meron kayong pinagdaraanan Maging gentle din kayo sa mga tao na involved dito So parang, uh, ewan ko ba, parang hindi tough love yung kailangan mong gawin dito Cancer, pagdating sa mga relationships mo, pagdating sa mga nangyayari sa'yo ngayon, kung hindi, kind love, okay? So, yun nga talagang kailangan lumagay kasi frequency of love kasi mas marami ka pa po. Pero know your limits din at the same time kasi mas madami ka pang marireceive na blessings talaga. Alam ko marami sa inyo, Cancer, you are a giver. Okay, yung iba nga sa inyo dito, tinatake advantage na talaga kayo ng mga tao. Pero kasi ang sinasabi ninyo na lang sa sarili ninyo is sila na yung magdadala noon, hindi na ikaw. So kaya ito parang, yung iba sa inyo, yes, napapagod kayo na maging mabait. Pero meron din naman dito na kahit napapagod na kayo, still nagiging mabait pa rin kayo. Kasi nasa nature niyo na talaga yan. Tignan po natin kung ano yung mga blessings na pwede mong ma-receive. Spirit Guide, ano po yung mga blessings na pwedeng ma-receive ni Cancer? So, I know, ma-upload ko yung video na to. Could be, medyo late na. Kasi nga po, wala kaming internet ngayon. Tapos, baha pa. Alam mo yon struggle is real. We have truth. So, meron kayong malalaman na katotohanan dito kung sino man tong mga tao na to na nagsasabi sa inyo ng mga kasinungalingan. Malalaman nyo yan mismo sa mga bibig nila. Sabi nga, ang isda ay nahuhuli sa sariling bibig. We have happiness. Pero magiging masaya kayo. Siguro nga magbibigay na sa inyo na lungkot yung malalaman ninyong katotohanan. But as they goes by, matatanggap nyo din. We have prosperity. Ayan po. Talagang mayroong pa sa inyo na swerte dito. Okay, iba-iba tayo ng swerte. Iba-iba tayo ng mga pwedeng sabihin natin pagkakitaan cancer. Pero darating po yan sa inyo. Okay, kayo na lang talaga dapat yung makakita. Kayo dapat yung magpayabong nung biyaya na ibibigay sa inyo. So yan lang po yung mensahe sa inyo ngayong week na ito. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!